Mahal na Ama sa langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa Bicolnet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar, ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa, at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala, ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao, ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin ang aming panalangin sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. This program is brought to you by the City Government of Legazpi, headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMac IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Kong Joey Tutukan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, bicycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJB Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! This is the source of news and information that matters to you. This is Bicolnet TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. Mga isyong napapanahon, mga kwentong pinag-uusapan, mga balita dapat niyong malaman. Kasabay
ang mga awiting inyong kinagigiliwan, pag-uusapan, hihimayin at papakinggan sa programa Kasurog ng Bayan. Kasabay ang nag-iisang Coronel on Air, Colonel Gilbert Utibar sa programa Kasurog ng Bayan sa Bicol Net TV. At ngayon, narito ang nag-iisang Coronel on Air, Gilbert Utibar sa Kasurog ng Bayan. Kong Joey. Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa Tagalbay, progreso ang dara. Tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta. Pagpuswag kang albay, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Mga isyong napapanahon, mga kwentong pinag-uusapan, mga balita dapat niyong malaman. Kasabay ang mga awiting inyong kinagigiliwan, pag-uusapan, hihimayin at papakinggan sa programa Kasurog ng Bayan. Kasabay ang nag-iisang Coronel on Air, Colonel Gilbert Utibar sa programa Kasurog ng Bayan sa Bicol Net TV. At ngayon, narito ang nag-iisa Coronel on Air, Gilbert Utibar sa Kasurog ng Bayan. Yes, hello, good afternoon. Jones Marhay na pagkahapon. Jones Marhay na pagka-aldaw po ni Miyerkules. Katsa 13 po sa bulan ng Setyembre 2023. Programang Kasurog ng Bayan. Tayo po muna ang magkasama-sama. Medyo naantala lang ang pagdating ni Sir Gilbert Utibar. Dahil lang po mga kaibigan sa lagay ng ating panahon dito po sa ating kinaroroonan. Ako, malakas ng ulan sa labas. Matindi ang uran-uran mga tugang sa satuya po tabing palibot. Ay, ingat-ingat po kita ha. Ingat-ingat po tayo mga kababayan. Ay, magandang hapon sa lahat po ng mga nakatutok. Sa lahat po ng mga nakakamisya amin. Ay, pasensya na po at kadako lang po kitang mga pinag-asikaso. Kadako lang po kitang mga importanteng lakaw, kaya mga tugang, unya lang po kita nagkasabay-sabay liwan. At tapos hindi pa kita nagkasabay-sabay sa programa ni Sir Gilbert Utibar.
Once again, ito po ang programang Kasurog ng Bayan. Dito po yan sa Bicol Net TV. Siyempre po sa pangalan ng bumubuo, sa pangalan po ng buong puwersa ng Bicol Net TV. Siyempre po sa pangunguna po ng aming station manager, Maestro S.M. Nela doon. O siyempre sa pangalan po ng ating mga katuwang dito po sa loob ng ating programa. Siyempre po sa lahat po ng mga supporters, sa lahat po ng mga avid viewers namin dito sa Bicol Net TV. Magandang afternoon po sa inyong lahat. Okay, tayo po yung magsama-sama hanggang alas 3 ng hapon, 2 down 3 in the afternoon. At dito po sa programang Kasurog ng Bayan. Pagpasensyahan nyo na muna, ako na muna ang inyong makakasama. Ako na muna ang inyong magkakapiling. Ngayon pong halos talagang malakas ang buhos ng ulan. Alam ko kanina nag-abiso si Sir Gilbert Otibar. Malakas daw yung ulan doon sa kanyang kinaroroonan. Medyo malilate siya ng pagdating. Don't worry, siguro mamaya-maya ay muli niyo siyang makakasama, muli niyo siyang makakasabay dito po sa ating programa. Dito po sa inyong tambayan, ito po ang Kasurog ng Bayan. Okay, magandang afternoon muna sa lahat po ng mga nakatutok po sa atin at sa ating personal FB account. And syempre po sa page ng Bicol Net TV. Nandiyan po, may mga nakatutok na, may mga nag-aabang na po sa ating programa. Siyempre po, hindi mawawala dyan si Ma'am Lynn Brusula Bueno. Magandang afternoon. Ma'am Lynn Brusula Bueno, all the way from the city of Lao. Dyan po sa 1st District of Albay. Magandang hapon. Alam ko sa may parte ng 1st District talaga mo ulan. Siguro dala ko yung ulan. Kasi kanina, pag alis ko sa bahay, talagang ganito na yung panahon. Teka lang, at mukhang nandiyan na si Sir Gilbert. Oy, magandang afternoon kay Frime. Good afternoon, Frime. God bless as always and take care wherever you go. Thank you so much. Frime, Yakushi Yokai. Magandang hapon. Saglit lang, at i-check ko lang, at parang nasa labas na si Sir Gilbert Otibar. Wala pa si Sir, mamaya at baka makahabol po siya dito po sa kanyang programa. Talagang napakalakas po ng buhos ng ulan. Ako, ingat-ingat po sa lahat po ng mga lalabas ngayong hapon. Sa lahat po ng may mga pupuntahan ay magbaon po ng payong. Magbaon po ng makakapagprotekta po sa inyo sa buhos ng ulan. Ay, magandang hapon po sa lahat po ng mga nakatutok. Sa lahat po ng ating mga kaibigan sa iba't ibang mga government offices. Sa lahat po ng ating mga kaibigan, sa lahat po ng ating mga kaisa, mga katuwang, mga kasurong, at mga nakatutok po ngayong hapon. Bakit ba nagtatagalog ka? Sabi kan sa kuyang paraan tabay. Bakit nga ba? Okay, siyempre magandang hapon, Luzon, Visayas, Mindanao. Sa gabos po na nakaantabay, nakatutok po digdi sa tuyang programa. And siyempre magandang afternoon. Happy birthday po sa lahat po na nagdiriwang ng kanilang mga kaarawan. Happy birthday. O siyempre po sa lahat po na may mga fiesta ngayong hapon. Ngayong araw, happy fiesta po sa inyo lahat. At talagang malakas ang buhos ng ulan. Ingat-ingat lamang po sa ating mga kababayan, lalo na yung mga yung ating mga biyaheros. Na talaga namang sabi ko na nga,
mga nakaraang araw hanggang ngayon, no, marami po ng mga aksidente po sa kalsada. Mamaya isa yan sa ating mga pag-uusapan, mga kaibigan. Ito po na pagdating po sa responsableng pagmamaneho. Kasi marami tayong napabalitaan, mga kaibigan, ng mga aksidente, kaliwat kanan ng mga aksidente, mga kaibigan, sa kalsada. Na siyempre naman na pinasasangkutan, mga kaibigan, ng ating mga kababayan, mga drivers. Siyempre po, condolence po sa lahat po ng may mga patay, sa lahat po ng may mga anong tawag dito, sa lahat po ng may mga sabi nga niya sa Bicol, sa Gabos po, na may mga kamunduan. Siyempre po, condolence lang po tabi sa inyo. Siyempre mga tugang sa Gabos po na nagsisilipar kasi ng mga anibersaryo ngayon na pagkaldaw. Happy anniversary na lang po. Maligayang pagdiriwang. Siyempre po mga kaibigan, sa lahat din po na mga kaibigan na ano tawag dito, sa lahat po ng may mga karamdaman, sa lahat po ng may mga karamdaman sana nasa hospital sa mga oras na ito, ay magpalakas po tayo. Magpakusog. Bangon. Kita Tagalog ka na to niyo, para pinangal daw ka na wala. Ay, pasensya na. At natama lang gan. Mga tugang, pag-urulayan ta mga tugang, ngunit na pagkaldaw ang mga pangyayari po. May mga kinaalaman po sa mga pangyayari po, hindi sa tuyang palibot. Urog na mga tugang, ini po na nagdadagadang na barangay and SK election. Sa ini mga tugang sa mga pinagbabantayan po, ngunyan sa tuya po tabing mga otoridad. Hindi po napag-abot digdi po sa kadakol na mga pinaglalatagpuan na COMELEC o ining Commission on Election regarding po mga tugang duman sa mga ipinagbabawal, lalo na po ngunyan, duman po sa mga nakapag-file na po kansa inda po tabi ng mga certificate of candidacy. May pagirumdum po ang COMELEC, pero sa iba galing mga suntok sa buwan, anong kang mga pagbabawal, mga tugang, kan pagtitiktok da ang mga tugang kang mga kandidato, saro na iyan sa mga pigbabawal ngunyan kan COMELEC. Kasabay iyan mga tugang kang mga, sabi nga din sa rungo dyan, mga trend. Ito po, napag-abot mga tugang sa mga pagsabay mga tugang kasi ito yung mga kababayan sa modern technology, kasabay na mga nausungod nyo sa mga turo TikTok. Ayan mga tugang, pinagbabawal na po kan COMELEC, maski po ang pagturo TikTok. Pangyarian. Okay. Duman po sa satuya po tabi na mga kababayan, ay siguro maging maingat po kita ngunyan. At talagang sabi kang COMELEC, seryoso da sinda po mga tugang pag-abot sa bagay na yan. Sa pag-abot po mga tugang kang malaog na po tabi yan sa premature campaign. Pero pigihiling ta mga tugang gari, may mga bagay mga tugang na nakapalaman duman. Nagkali dipisil po tabi tubudan. Kung gusto po talaga apod ka ipahiling po kan COMELEC, this is the right time ang mga tugang para po na ipahiling ninda. Puunan po mga tugang, every time na magkakaigwa po ng pirilian, ini po sa barangay level. Kumbaga, puunan ninda mga tugang, ito po na mga ngani po tabi na mamakaray. Tangani po tabi mga tugang na masipulo pa paano tubudan po tabi sinda. Puunan po tabi ninda itong paghihigpit. Ining pag-abot po mga tugang sa barangay level. And then the following, so mga masunod po mga tugang na pinilian, kaning mahiling ta kung paano po ninda kakawikawon po mga tugang ang mga arog kining sitwasyon. Palagos mga tugang ang pagdalugtog, pagkikilat po sa satuya po tabing probinsya ngunyan. Ay, so mga paraantabay ta, ganidi talaga sa nakaantabay ta, o baka duman sa indang area mga tugang, nasupog lugod ako kay Sir Otiban, masabi ini,
pinuunan mo ngayon sa programa ko, di ito sa nagantapay. Ah, pag si Sir Gilbert ang nagpo-programa, dakulon ang paraan tabay. Nakakatawa mo yan dito sa nang paraan tabay ko. Nasupong naman ako kay Sir Gilbert. Anyway, kasaba ko talaga mga tugang. Ang gani sabi ko, dakulang challenge ini na po ng kuhan sa iyong programa. Siyempre, haram ta po baga. Pag si Sir Gilbert at Ibarang nagpo-programa, hindi kadakol po ng mga paraan tabay. Dakulang challenge po ini sa kuya, sa indong lingkod mga tugang, ang kaputan po sa iyong programa. Alright mga tugang, and syempre, sabi ito na nga mga tugang, kadakol mo dyan mga tugang, ang nangangapudan mga tugang, na magkaigwa po ning debate. Duman po mga tugang sa mga madaralagan mga tugang ko niyan sa barangay NSK election, which is magayon po tabi talaga. Sa mga tugang sa magayon na mga kuta na pwede sir na mangyari po mga tugang sa kada barangay. Kundi, ipasabot sa na po mga tugang, mautas na po tabi na ipasabot mga tugang, na magkaiba po, tasabi po mga tugang ka nagkakapiramin natin kita, na, magkaiba po tabi ang open forum sa debate. Iba po, may pagkakaiba po tabi yan. Kaya, calling the attention mga tugang, sa PPCRB baga, igwa man mga pagigibong siring kayo ni, lugod sa mga halimbawa, may, may magdulok po tabi sa inyo na opisina para po magsagibon ng mga araw kayo na debate. Pwede man po tabi na pwede man tabi nindong tugutan na magibo kayo ni. Siyempre, alam ko pa, pag-araw kayo ng magkakaikwa po tabi ng mga pinilian, kasabay po dyan ang PPCRB. Saro po sinda sa mga nagkakandak ng mga siring kayo ng aktibidad, mga tugang, every time po na nagkakaikwa ng pinilian. Which is na ilita po mga tugang, napapanahon po na gibuhon po mananggan ining debate. Lalo na po mga tugang duman sa mga nag-aaspiran na magkaput po sa halanggaw na posisyon. Okay na. Okay na ba sa tuyang audio dyan sa page ni Wicolnet? At hali-hali tang din nagamit ining gadget digay. Nagkukusa na naman na mag-adjust. Kasi bago pa palan kita wala kitang audio duman sa page ni Wicolnet. Daw tabi, paki-reparo daw tabi kan sa tuya po tabing audio sa page ni Wicolnet TV. At si kita sa dikting Budabel, dahil man palang kitang busi. Pading Mel Montenegro, magandang hapon. Nagtanaw sa satuyang programa ngunyan na pagkaaga, ngunyan po na pagkahapon. Thank you so much, Tabi Pade. Kumusta? Ano ang dadalaganan mo? Makapitan ka na tabi dyan sa Barangay Istansa. Good morning, and marhay na afternoon po dyan sa satuyang mga panantabay sa may parte po kan Barangay Istansa, Legazpi City. Diyan kay Pading Mel Montenegro ang mahigos na barangay official. Diyan po, pwede taman banggiton, pero day man kita mataram na iboto. Baka madagit inisipan din. Ngayon, pwede masala kita dyan. Day man, para pinagunampitan ta mga tugang na saro ining sa mga mahigos dyan mga tugang na bistano ta. Diyan po sa Barangay Istansa, saro sa mga barangay official na nahiling ta mga tugang nakadakol po na mga projects na na isikatuparan mga tugang during po kan sa iyang termino. Sige mga tugang, oras 27 minutos, makalihis po ang alas 2 ng hapon.
Sige, sundo alas 3 kita mga tugang ngunyan na pagkahapon. Tapos, alas 3, sundo alas 4 rin pagkahapon. Magkakasabay man po tabi nindo si Pres Darlan Barcelon sa iya po tabi na programang Sumada. Iyo po ang masunod sa satuya na programa dito po sa Bicol Net TV. Ay sa mga nagarapot na tabi digitang programa nagkapirang aldaw ay pasensya. Lalo na kay Ma'am Bet Kana kasuba ko na iling nag-message sa page ni Bicol Net. Sabi kay to hala bakit wala na kayong programa araw-araw? May mga ano lang po kita. May mga pinag-aasikaso lang po kita, Ma'am Bet Kana. And syempre sa satuyang mga pag-iriba, bilang mga tugang sa fair, bilang ngani maging patas mga tugang, demo na po tabi nindo sinda na healing, demo na nindo sinda nakakaiba sa sinda po tabi ng mga regular na programa. That's why mga tugang, kita po muna and pinami po tabi na mag-iriba-iba digdi po sa satuya na digdi po sa Bicol Net TV. Kami po muna ang sindong makakasabay si Sir Gilbert Otibar, Tony Kiliste, and then pag afternoon si Sir Barcelon. Alat ka, tagaliya ako na si Sir. Sir, kung yaw ka po sa luwas, mag-message ka na lang po. Pagbubuksan kita. Pagbubuksan kita, ganito yung tutok-tok na dyan sa tuyang batiwalat man so pag-iriba ko. Kaya sulo muna ako. Mga tugang, hindi po sa tuyang program. At sa mga tugang, sa tuyang pagwelta, pag-ulay ito mga tugang, hindi po tabi na mga pangyayari po tabi ng aksidente po tabi hindi sa tuyang palibot. Recently mga tugang, nagkaito po ng aksidente. Diyan po sa may parte po, Cambarangay Piña, Francia, Daraga Albay. Sa mga tugang na budalan, nabangga mga tugang kansarong single motorcycle. Ito po tabi na sarong estudyante, nagbabalyo po mga tugang sa pedestrian lane. Ang yan. Pag-ulay ito mga tugang, kung ano po ang pagkasamot kasi sa mga kababayan, kaya yan po ng mga kulit-kulit na yan po dyan sa tinako. Ano po ang sa inyong pagkaisip po kaya? Pero bago yan mga tugang, commercial muna kita, mabintala kita mga tugang sa tuyang programa dahil sa tuyang programa. Ngunyan na pagkahapon, dyan sa po kami kabaw. Digisa naman ako. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Kong Joey. Tudikan Albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagpamuntan Albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tuntang Albay, progreso ang dara. Tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa.
balat sa pagtabang mahasanta. Pagpuswag kanalbay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala naman iba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kanalbay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJB Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. Hi, Philippine Standard Time, 35 minutes, malabas po ang alas 2 ng hapon. Alright, mga tugang, okay, balik po kita sa satuyang programa. Balik po kita sa satuyang pag-istorya. Ngayon po kami na pagkahapon. Hindi po ang programa ang kasunod ng bayan. Siyempre po, marami tayo mapupo kami sa inyong nakasabay. Tawag kinis na mga tugang, hindi po sa programa ang kasunod ng bayan. Kasi Sir Gilbert Tibano Periday na po kami magkakabo. At talagang makusog pa po ang dalpuros po kan hindi po sa satuyang kilamubutan. Anyway, pag-tsaga-tsaga na po, tabi muna ni Baka. Pag-tsaga-tsaga na po, tabi muna ni Baka muna na pagka-alaw. Sabi ni Di Maratugan sa sakuyang gano'n, nag-message sa sabiya, very inviting ngayaan na weather. Talaga, pertihon ang magsabaw-sabaw. Pertihon ang magsabaw-sabaw tabi ngayon ng pagkahapon. Pertihon maglupa. Pipugnan muna naman ako. Pipugnan muna naman ako. Pipintaran muna naman ako. Almost nagenda time na talagang pertihon maghigop-higop di sabaw. Mainit na sabaw. Ay, favorite ko mga tugang sampurado. Ayan ang mga masirang mga tugang na karaunon, masirang po mga tugang na higupon sa mga stay. Depende mga tugang sindo. Ano man ang sindo po tabi gustong higupon nila na pagkahapon. Paita na nito. Kapag higupon pa kayo ba? Now, sige mga tugang, hindi na po kita sa satuyang mga istorya. Pagpapadagos po kan sa tuyang programa ko niya na pagkaaga. Takang na kaago, arubinin na mawakan mga tugang. At mas ingatin po mawakan mga tugang. May ingat-ingat po sa satuyang po kami na mga ka-estudyantihang. Sa mga makutuloy po mga tugang halos sa eskwela. Magtaga-ingat-ingat po kita. Nowadays mga tugang,
iyan po tabi ng mga pedestrian lane. Ako po tabi gabos nakakaisip, then po gabos nakakaaram po tabi kang kahulugan kayan, kung nata po tabi pinagbugtag iyan dyan, Pasunitis mga tuga, nilangyari po mga tuga dyan sa may banwaan po ng Duraga. Kasi po mga tuga, sarong estudyante mga tuga ang nagbalyo sa pedestrian lane ang nabangga po tabi ng sarong motorsiklo. Buot sabihin mga tuga, ano piniginginin ko mga tuga, buot sabihin mga tuga, may diferensya mga tuga. May diferensya mga tugang sumata, may diferensya mga tugang so, dahil ito masabutan kung sa itong diferensya itong driver ng motorsiklo. At kumain hiling mga tugang duman sa video, kumain hiling mga tugang sa CCTV, ini po kami na dalawang estudyante, nagbabalyo po sa tayong kanta, nagbabalyo po sa tinampo. Meaning mga tugang, yaon po sinda duman sa pedestrian lane na pinag-aapod mga tugang mga kapatid. Ngunyan, sa day po, maalaman na rason. Pirang metro na sana mga tugang, pinagdangaw na sana, mga kabalyo na mga tugang itong estudyante, kantamaan po mga tugang, kantamaan po kami kayo nakamotorsiklo sa na estudyante. Buot sabihin mga tugang, buot sabihin mga tugang burod. Tangan. Dapat kayo mga tugang, iyan ang pagsasabitan na kadapang ko yan ng mga drivers, dahil kapigagabos mga tugang, ito po pagkada dahil nag-agi po sa taramang nag-agi mga tugang sa tamang prosesimento, procedure mga tugang pagkuha po tabi, kansa na po tabi na mga pagkuha po kan lisensya. Kung pagkada seminar na inagihan ang mga tugang, basta sila nakaukot kung minogol dyan sa motorsiklo, nakaukot mga tugang magsilin yan, mag-inimba, nagmotor-motor. Ngunyan mga tugang, di kinakaipuman mga tugang magkuha ng lisensya. Pag-abot mga tugang duman sa uon man tabi isa na pag-abot mga tugang duman sa LTO, ikaw man duman di mga naka-istampa. May mga picture na pigapo. Iyan mga tugang so mag-aanok bagan ko. Ano ka kaya? Maski sabihin mga tugang niya kan ahensya na bawal po ang picture, di magkani sa picture, existido po tabi yan. Nangyayari po tabi yan. Ngunyan, hindi po mga tugang ang sarap sa rason. Kung nata po tabi, halos po ang daw mga tugang, iba po tabi ng mga aksidente sa Pinas. Regardless mga tugang kung ang pagmamaling ng hindi motorsiklo, regardless mga tugang kung ang pagdadrive ng four wheels, regardless mga tugang kung gano'n ito kadakulan sa inyong bibit-bit na bihitulo, may iman sila mga tugang ipagkaisi, iyan ang mga kulit-kulit sa tinangko, apoton mo ayan minsan. Didinit sa mga tugang, kakatira sa na po mga tugang, ang nakakaaram po mga tugang kayo ng mga road sign. Kaya mga tugang, sa mga tugang sa nagtutupog kita mga tugang, nasa mga tugang sa rason kung nata nangyayari ang mga sinagaling aksidente, it's because mga tugang, kami nagdala po ang mga kamote riders. Dahil po hindi alam ang simpleng road sign kung ano po tabi ang buot sabihin kanya. Even the pedestrian lane, dahil po tabi hindi alam po ang ano po tabi ang buot sabihin kanya. Kung approaching po mga tugang kamo sa sarong eskwelahan, makukuharap pa naman, hindi po sa Pilipinas, hindi po sa saluyang nasyon, ang mga eskwelahan, halos gabos ng mga eskwelahan, mga tugang, yaon po sa gilid kantina po. Unlike po mga tugang sa US, kung nagpasyam kita tuman, kadaklan mga eskwelahan ng mga tugang, hanayo po sa tinampong. Kaya po, bibihira po mga tugang ang mga aksidente sa mga
estudyante partikular. It's because mga tugang, mga eskwelahan duman, harayo po sa tinampo ipinagbuktak. Ang ito, hindi sa satuyang nasyo, only in the Philippines, mga tugang, ang mga eskwelahan po, halos diyan po sa tinampo. Halos ang natan po ang eskwelahan, tinampo. That's why mga tugang, hindi po tabi, iba na yung mga sinigiling nangyayaring aksidente. Ngunit, kasabay mga tugang kan, kasabay mga tugang kan mga insidente, dahil na dito nga agi sa tamang seminar, tapakang hindi kita din makapasa. Pero isipon na mga tugang kung hindi po sa satuyang nasyon, tapos mag-agi sa tamang prosedyo, pipira sa na po tabi ang makakakuha po ng lisensya. Tama, mali. Dahil tamang pagbimenos mga tugang, pero mga tugang pinihiling ta, kadakon po na madidipisilan na magkuha po, mag-play po tabi pag nagpagkuha po ng lisensya. At that's why hindi naman po mga tugang minaralaong. Hindi po tabi ng mga pikse. Dahil po, okay, magkutak, pero nasa tao yan mga tugang eh. Nasa tao po mga tugang na ano mo na kinagbabal, may nagbabaralyo dyan. Mas hindi katarama na magduway-duway dyan. Kung bago ka bunon, mapalaway-luway ka. It's because may nahiling kang nagbabaralyo. Ang iba man kaya, mga tugang dito masabutan, nainig na may mga nagbabaralyo, saka man minapakanas ka. Nainig mo na baga, in the Philippines mga tugang, mga kababayan, makakahiling ka rin mga siling kayo ng mga klase ng drivers. Makakahiling ka rin mga siling kayo na chupin. Halos mga tugang, nako, dahil mo masabutan mga tugang kung natakot nagkakuro yan ki mga nagkakuro yan mga tugang ki alat ka. Kaya after po kang program to, alas stress. Nakapun na si Sir ako din Carlan Barcelona. Programa siya. Amo niya na pagkahapon. Tako kaya ang ano no. Kaya dahil sino nagkakapag-programa, tawa ako. Tapos sunod ngayon technician. Pasensya na, sorry naman po. Balik kita. Yan mga pagkatugangan sa pinaghihinintan. Sa mga rason kung naka po mga tugang. Dapat po. Dahil ngunyan baga, gabos na gusto mo mga alaman, yaon na po sa cellphone. Message ka sana. Ano ang bot sabihin? Ako nga, iba kong driver, pero I know, alam ko kung paano basahin po ang mga roadside na yan. Siyempre, maski, dahil mo man, dahil ka man nagmamaneho, kinakaipuhan mo. Minsan, pag mararapasan mo, nag-scroll ka sa imong cellphone, mahihiling mo dyan. Hindi pa lang niya ang bot sabihin niya kaya, ano kaya. Mayroon ko ng kamulmog po niyo. Mayroon ko ng murok mo. Kung ano ang napinda, pasensya na kamo. Okay, natutunan, sabi ko nga ingat-ingat po kita. Kung alam ka po mga tugang sa satuyang pag-aagihan, kung alin po tabi ang mga areas, alin po ng mga barangay, alin po ng mga lugar, ang iba po tabi ng eskwelahan. So meaning, kinakaipuhan po tabi na ito ay kita, pagmaagi po. Sabi talaga hindi po tabi dinagyan ng disenyo kaya hindi po dinagyan mga pedestrian tulad sa tinampong niya para maging disenyo sa po tabi. May corresponding reason kung nata po iyang ipinagbuktak po tabi yan dyan. Kaya na nakakahinig po tabi ka mo kaya magluway-luway po kami niyo. Taarog po kaya, magkakaiba po kamo ng problema. Siyempre, kaya naman po kasi itong nabibiktima. Dahil lang po kami kasi itong mga kapalpaka.
Bakit minsan may mga motorsiklo baga na pag una mo kung makapagmaraniho sa inda po, tabi sinda ang nagpagibukan din ako. Pero pag nakadiskwito na, nanulong si ima. Wala ko kaya na mga minamonotor na pandiuran, minamonotor na makaskas, hindi nanulong si ima. Pero pag nakabangga na, nanulong si ima pala. Pero kita po pag-isipon, maging maingat po kita, makusan na po dahil sa satuyan sa direct. Maging sa kaligtasan po tabik ng satuyan po tabik ng mga kababayan. Kaya sa mga estudyante, kahirap mo po tabik, yan sa ito po tabik na bibigyan. Kung sa mga ka mo sa buhay nito, sa relihiyon na sa narin daw. Hindi na kumandamay pa. Kaya, maging ka na, no, kasarap mga tugan, sabi talaga rin, ang tinapon po mga tugang dahil po yan pinahiwas para po maging kung kaya-request po kamo, maging magpadalagan, magparuhag kamo kay pandiura. Kaya po pinahiwas mga tugang tangan po maiwasan. Ngunit lang nangyayari mga tugang baliktad. Kapit para pahiwas po mga tugang sa tinampo, yaon naman po lugod so, pero po iba ng aksidente. Kaya pinahiwas po mga tuwag sa pinampo, sabi ng gobyerno pa natulawon talaga. Kang panahon, ang nagiging rason doon natin mga tugang may mga aksidente, banggaan mga tugang, pasala yung tundaan pinampo. Ngunit mga tugang na pinadapula na, lahat ng mga tugang nagdarakula mga tugang sa mga insidente, ning baranggaan, aksidente po mga tugang sa Tinapo, it's because mga tugang nagdakol naman sa mga driver, mga tugang na mga buro. Sorry for the term, but hindi po ang pinaka-dabis na nga po tabi i-describe ka mo. Bulod ka mo. Alam na rin daw na may mabanalin dyan. Sisay man, hindi nga po din ang buro. Alam rin daw na may nagbabanalin dyan, maparuhag ka mo na yung gusto ka. Dapat po tabi bago ka mo sangkay sa indo po tabing bihikulo, dapat alam po tabi nito. Alam po tabi nito, paliting na maagihan po tabi nito. Gabos na maagihan nito dyan, ng mga road sign, dapat po tabi, alam po tabi nito. Anong mga po sabihin kaya yan, tagay po tabi maibita na ng accident. Oy, good morning dyan sa JR5 Aluminum Steel Fabrication. Dyan kay Gerald L. Cinco. Dyan Sir Gerald L. Cinco. And kay classmate, dyan po sa barangay Bagong San Roque. Santo Domingo Alba. Ba't hindi yun hindi ko? Good morning tabi. Good afternoon. More power sa JR5 Aluminum Steel Fabrication. Sir Gerald! Baka naman, pati hindi talaga, JL5, mahilingin doon mga tugang, maski sa inyo nakakaabot. Talagang, ansenda po tabi ng mga trabaho, pulido, malalakuman, di kalida. Okay, syempre, sabi talaga siguro, ang satuyan na po tabi ng mga kuda, naman po sa satuyan mga kababayan, lalo na po mga tugang itong mga nagkakarapot po ng manibela, magtaga-ingat-ingat po kita, magtaga-likay-likay po kita, lalo na po mga tugang every time na ma-argue ka mo sa mga tinampo na may mga eskwelahan, ingat po kita. At ako mahilig naman sa video talagang sabi mo mapapaano ka, mapapamuda ka, sa kadangagan po dabi dito. Although sabihin na aksidente mga tugang, but still, di po pwedeng maging rason ang kapabayaan mga tugang sa alta na sitwasyon. Di po mas dibuho na rason na aksidente kaya. Ang ano man aksidente mga tugang, pwede po tabi na may iwasan. Minsan kaya yung sabi niya, di mo may pagparabas ulo, kung saan nakabangga, because kaya, aksidente. Di mo masasabi kong, nagduway-duway ko tatang. Minsan sabi yan sa mga nagiging padatungdan man mga tuga. Aksidente ba ganyan? Di ba nga pinagala o masisi mga yan gusto makabangka. Yung nga nga po dyan, sisi yan gusto makabangka.
Kundi, kung naging ano man kita, approaching ka sa RBA na lugar, dapat, naibitaran ko tak mga tuga, at ano man po tabi na accident ito. Useless po mga tuga, ang magpanalaan, dawa nilang mo dyan na kadarakulang trampolin, darakulang mga tugang na mga road sign, kung dahil man po tabi tatao magbasa, ang pinakamagaling nga rin, kaya sa dialektong, halimbawa, ayaw ko sa Bicol, ilaan, halimbawa kaya, drive safely, o ano kaya, sa baba kaya niyo sa translation, kasi bago man sa pag-ano, bago man gabos, nagkakabasa ng English, nagkasabot ng English. Laka ng translation sa baba, halimbawa nasa Bicol, magluway-luway ka ngayon yan, tanak ko nandiyan na nagana. Ano kaya, hindi ba kaya, tangani, mga tugang, maibitaran po ang mga sinagaling aksidente. At dahil kami giblay mga tugang sa nakabanga. Tayo ang nagiging aksidente ngayon, grabe ka man makatana. Aksidente, pero kung nagluway-luway ito ta, dahil po tabi kayo mga pagkakailangan. Luman kung na naman sa aksidente mga tugang dyan sa Alina, weeks ago, pasang bulan na igayon, hanggang nung hindi po tabi na Wilson Malang, Diyos ko na sana. Kapag ganyan, investigator, traffic investigator, mga tugang, sin kapakainin po mga tugang ibisa sa tuya, na sa bilangga, iyo pa sumay sana. And then, relax na kamo dyan, maabot man po tabi ang oras nito. Namaliwas po tabi ang katotohanan kanya. Magdiwang kamo, kung sa hindi po tabi nito kamo po ang panalaw, kasi hindi siya na kamo. Kamaabot po ang aldaw, napagbabasunan po tabi nito, ang naging pagdesisyon nito po yan, ang naging po tabi nito nga investigasyon po dyan sa kaso diyan. Saan ka nakailing ki-investigador mga tugang na so sabihin rin siya na gustong pagkanito. So sa inyong suggestion, dahil pwede danugon, binog na mga tugang sa inyong investigasyon. Kaya dito masabutan, dahil na masasabutan mga tugang kung ano nangyayari po sa sabihin mga kapulisan mo niya. Dahil na po kami pigagabos dahil na pigagabos, but ang makamundong katotohanan mga tugang, luway-luway po mo niya na naatian po ang mga uniform because sa mga kapulisan. It's because kaya po tabi na mga bako patas kasi may ipoprotect may iba po tabi ipoprotektahan. Sabi, assuming daan. Dahil kita sa nag-assume mga tugang, pero kung tatakot ka, sabi na nga ni, kung hindi mo muling maghayan sa imong trabaho, magsala o umawang ka. Pero mga tugang, kung mahihiling po sa tuyo mga kababayan, kung mahihiling makatunayan na kamo po, may paglalagyan din po kayo. Kaya makamurumundo din. So, pinaglalauman ka mga tugang na matauning pandas po, tabi na pagtrata sa satuya po tabi, iyo pa po tabi sa nagiging nako. Kaya, abangan po namin nito. Pag mga siling po kayan, dahil luway-luway na mga tugang na nababahiran mga tugang ng abog ganyan, nagbabarasuhan naman palang pag-abot yan sa mga siling ka. Paboran ka na yun, parang ka na yan, ano kayo na yun. Pero siling kaya. Kaya, pakis kayo. Dahil po tabi nito pag-ginawa. Dahil po tabi nito pag-ginawa sa ito po tabing trabaho. Pag tabi mag-protektar kan sala. Bago tabi mag-protektar ng sala kulit po, ipakotong ang tama po tabing investigasyon. Iyo man siya nabigahagad ka. Tama ng investigasyon. Bago po tabi so one-sided investigation and then sasabihin po tabi nito na iyo na naya. Pag kanya-kanya na siya nagkaparehos man sa nanay ka kung may sana. Saan ka pa kainin ka? Nag-shortcut ka. Kaya, kainin ka mga tugang. Minsan nagkakaroon talaga ng problema mga tugang ka. Maski sa blatter,
Iba sa pangalan mga tuta. Sa kapakaibig ka. Iyan ang mga television mo niyan pala. Napagtanto ko mga tugang sa mga police station, iba pa lang yung mga siringgaya. Maski mga tugang sa pangalan, sala. Kaya parang minsan sa mga report, iba yung mga sala, mga tugang na mga pangalan na na-invento, nagkakasaralidahan sa pangalan, masakot tayo mga. Na-find out ang mga tugang na itong susukuyan na iba pa sa pangalan kang kagsabili kang mo. Pero tama man tapos manipensa, baka maniya. Tama nga iyan, anong gusto sabihin? Nagsulo na nagpunay letter book na makasulat duman ibang pangalan. Ay, gawa ko na para Abay na mga tugang 2 minutos po, patuloy magkapag ng alas 3 ng pagkahapon. Papaalam na po kita para members, hindi po sa loob ng programa Kasurog ng Bayan, hindi po sa Bicol Net TV, sa pangalan po ni Colonel Gilbert Tutuba, ang sindo pong regular na host, ang regular na host po ng programa ng Kasurog ng Bayan. Sa aga siguro makasabay na nito siya, ngunyan sa dahil po kami, nakahabol grabe ba po kami ang daguso po mga tugang kankaraan, hindi po sa satuyang ginamumugtakan. Napaaram na kita mga tugang, abangan po kami ang masunod na programa, ang programang Sumada. Makasabay po kami nito si Sir Darlan Barcino, Sumada, alas 4 o alas 3, sundo alas 4 ng pagkahapon. Dito na po yan sa Bicol Net TV. Siyempre sa pangalan po kan Bino Franza, kan Bicol Net TV, at sa pangalan po kan sa mga station manager, Maestro Sanel Natua. Sa pangalan na sa mga katawan, sila ko sa TV programa, kami po, parlamentas na may napaalam po. Sa Galibar, magalingan po kita. Dito sa Bicol Net TV. Maghay na afternoon po sa Kong Joey. Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal sana, wala na maing iba. Noel Rosal sana, pagbangon kan albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tuntagalbay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag kan albay, tabangan ta, tabangan ta. Hey! Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJB Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod
Kang Bicolano.